Meron ako ditong limang uri ng customer. 4 years na siyang nagtatanong sa akin. 4 years na siyang nag-i-inquire at hanggang ngayon ay hindi pa rin natutuloy yung kanyang pagbili, yung kanyang pag-order. Pagka-chat mo ko, ang hilig kong maglagay ng mga emoji, yung kung ano yung feeling ko, ilalagay ko doon. Yung matanong na akala mo ay bibili, yun pala, baka nag-spy lang. May oras lang ng pag-reply kasi nga nakakakain siya ng oras. Totoo yun. Ito yung mga nagbabayad muna, tapos hindi nagpapatahi. Hello mga ka-Jams! Welcome back sa aking YouTube channel. Hello sa mga solid kong mga nanonood dyan, sa mga solid natin subscribers. At natutuwa ako sa mga sineshare nilang mga output at marami raw silang natutukunan. Salamat sa inyo. Sa video na to ay kailangan nyo talagang tutukan kasi may share ako sa inyo mga uri ng customers na na-encounter ko sa panahon ng pagbe-business ko online yan. Kasi diba, gumagawa ako ng mga made-to-order na damit online. Kaya iba-ibang uri ng customers yung mga na-experience ko at para may idea ka na rin kung paano mag-handle ng ganito mga customers at hindi lang para may matutunan kundi para ma-entertain kayo ngayon dahil lockdown na naman sa Pilipinas. Ayan, manood kayo. A few moments later. Meron ako ditong ginawang listahan na kinategory ko na sila eh. In reality, nakakalibang magtahi. Lalo na kung pansarili mo lang, talagang may lilibang ka. Pero kapag kasi ginawa mo ng business yan, at marami ng kailangang i-consider, tapos marami ka ng mga makakausap na mga tao, iba-iba, ugali, syempre nandiyan na yung na-stress ka. Ito yung stress na masaya, lalo na kapag marami kang tahiin at hindi mo na alam yung uunahin mo. Nako, kasi habang tinitingnan mo yung listahan mo na mga tatahian mo, parang pera na yung tingin mo doon. Meron ako ditong limang uri ng customer. In general, nilista ko yung mga katangian ng limang uri ng customer na may encounter natin sa panahon ng ating mga pagbibusiness, yung mga kausap natin. Moments later. Una na sa listahan natin, number one, yan. Ito yung mga mabait. Mabait. Marami tayong customers na mga bababait. As in, yung hindi mga demanding. Kumbaga, ang smooth ng transaction nyo pag sinabi niyang ito yung order niya, ito, ito. Yan, bayad agad. Walang tawad-tawad. Diba? Mayaman. Mabait na mayaman pa. Eh, kasi nga, kaya ako nasabing mabait. Kasi, yung bang wala siyang kadiman-demand, syempre may request, pero as in, yung hindi makulit. Mabait siya kasi, yun nga, mabilis yung transaction nyo. Tapos ang nakakatuwa pa, may naging customer nga ako na sa sobrang bait nga niya, eh talagang ang hilig niya humingi ng pasensya. Kasi may naging customer ako noon na ang dami niyang order. As in, nung minsang sinabi ko lang na, ma'am, tuloy ko bukas para kasi mag-rest muna ako ngayon. Hala, yung reply niya, ay hala sis, sorry. Sorry, ang dami ko kasing order sa'yo. Parang napapagod yata kita. Natatawa kasi ako na natutuwa naman ako na natatawa, diba? Na, hala, ang bait naman ito. Anong gusto niya? Magtahi ako, pero doon ko mapapagod. Yung mga mababait na customer na gugustuhin mo namang magkaroon ng customer na puro ganun, o diba? Number 2, suplada. Oh, no. Yan. Kung i-explain ko kung ano yung ugali nung nakausap ko, parang ang suplada naman nito. Parang ganun. Yung naramdaman ko, hala, ang suplada nung reply niya. Kasi ako kasi yung tao na kapag nag-chat-chat ako, pagka-chat mo ako, ang hilig kong maglagay ng mga emoji, yung kung ano yung feeling ko, ilalagay ko doon. Diba? May heart pa. Lalo sa mga reply ko, may mga ganun. Tapos biglang, nag-inquire si madam. Ang haba nung sinabi ko, tapos yung reply niya lang, okay. Sabi ko, hala, natuwa ba siya dun sa sinagot ko? Bibili ba to? Kasi parang ang haba nung sinabi ko, okay lang yung sagot niya. Tapos parang tipong nag-joke na ako't lahat, may hehehe na. Tapos sabi niya lang, sige. Hala, talaga. Yung feeling ko na, ala, ang suplada ni madam. Oh no! Alam mo naman, yung mga gantong tao, yung mga may ikli mag-reply, alam ko naman po yun.
na kadalasan sila yung mga busy, yan, yung mga career woman, yung parang tipong nasa trabaho. Kasi ako lang naman siguro yung ang daming ginagawa, tapos napakahaba mag-reply, na tipong sinabihan na ako nung kaibigan ko dati na lian mo kasi yung mga reply mo, haba mo mag-chat. Totoo yun. Kaya isa rin sa mga tip sa mga ganitong uri ng trabaho, eh yung may oras lang ng pag-reply kasi nga nakakakain siya ng oras. Totoo yun. Kaya naisip ko lang kasi nagkaroon ako ng ganong customer suplada. Yan, tipong nakakatulong sila sa buhay ko kasi hindi ko kailangan mag-reply ng mahaba. O diba? A few inches later. Number 3 ko ay demanding. Oh, no. Yan. Unang-una na sa mga demanding, ito yung mga kapatid ko. Yan, yung ate ko, number 1. Customer ko kasi yung ate ko, nagpapatahi siya sa akin. Eh tipong, kasi nga malayong bahay niya sa akin. Pagpupunta yun sa akin dati, dala-dala niya yung mga papatahin niya sa akin. Halimbawa, may ipapa-repair siya. Eh alam naman niya, hindi ako nagre-repair, magdadala ng mga ire-repair. O alam nga naman ako, makatanggi, hindi ako pwedeng tumanggi doon. O diba? Hindi ako nagre-repair, konti ang pasensya ko sa repair. Pero, ayun na nga, dinadala na niya ako ng mga ire-repair. At ito na, may pinatahi siya sa akin dati, o. Parang tipong kailangan paglabas niya ng bahay namin, pag uwi niya, kailangan dala niya. Pinagtahi ko siya, madesign yung kanyang damit. Oh, no. As in, kailangan ko tapusin, kaya nagtahi ako maghapon. Na tipong siya na nag-aalaga doon sa baby ko, makapagtahi lang ako. At ang dami pang mga demand sa design. Yan, oo, yung ate ko sa kayong kapatid kong isa, ganyan sila. At ayun na nga, kahit subuan niya ako ng pagkain, matapos ko lang yung tinatahi niya, o diba? Kumbaga, yung mga experience na ganun kasi, masaya naman ako, hindi naman masama sa loob ko. Yan, naalala ko lang kasi sabi ko nga, yung mga gantong uri ng customer, nakakapagbigay ng stress pero nakakapagpasaya rin sa akin kasi kapag naaalala ko sila, natatawa ako eh, o diba? At least kahit sa mga malulungkot na panahon, pag naaalala mo yung mga ganun pangyayari, matatawa ka, mapapasmile ka na lang. At meron pa akong naging customer na, kasi love ko to, ate ko rin to eh, mga ate-ate ko, mga ganyan, diba? Mga arte. Talagang, pero kasi customer ko siya, lagi siya nagpapatahi sa akin, dami niya sa akin ng paggawang damit. Napakasela niya sa dress. Oh, no. Kasi sa akin naman, pag demanding yung customer, okay lang yun hanggat may point ka kasi kaya ka nga nagpumili ng made to order kasi masusunod yung gusto mo. Kasi nalalagay ko rin kasi yung sarili ko sa posisyon nila. Kapag kasi ako din ay customer, hamba may pinapa-customize ako, demanding din kasi ako. Kasi nga, diba, ako pa naman, mapili rin ako sa design. Kaya, naiintindihan ko yung nararamdaman nila. Kaya itong ate ko na to, pag nagpapatahi, yung design sa dress na kailangan, gusto niya ay 3 wave lang. Pag natapos mo yun at 5 wave yung lumabas doon sa raffles, ipapabago niya yun, kailangan 3 wave lang. Saan ka pa? Ganun ka demanding yung mga nagiging customer ko. At nakatulong naman to sa buhay ko. Dahil sa kanya ako nahasa kung paano mag-repair. Talaga naman, alam mo yung kung hindi lang siya, hindi ko i-repair. Tapos tipong natahi ko na yung damit, parang pagsuot niya, mataba siya. Hala, kahit ako na may problema kung bakit mataba ka ba dito sa damit na to. Ano bang gagawin natin? Alam mo yung ganun, nakakatuwa kasi may mga customer akong inaalagaan na ganun. Pero ayun na nga, hindi po yun masama sa loob ko. Pasensya na, nasama kayo sa category ng mga demanding. Basta masasabi ko lang, kasi nga, yung iba naman ng mga customer ko, ng mga ibang tao na ma-demand, sabi nga nila, kumbaga lagi na lang chat nila, pasensya na ha, ma-demand ako. Ang sa akin, okay lang yun, kasi hanggat may point kayo, kung ano man yung dinidemand nyo, okay lang naman, kasi nga, yun nga, made to order nga kasi to, at kailangan, kayo yung masusunod. 2 hours later. At number 4. Matanong. Oh, no. Yan, maraming mga customer na ganito. Matanong. Unang-una sa mga matatanong kong naging customer, share ko sa inyo ha. 4 years na siyang nagtatanong sa akin. 4 years na siyang nag-i-inquire at hanggang ngayon ay hindi pa rin natutuloy yung kanyang pagbili, yung kanyang pag-order. Pero, yan, siya matanong dahil sumasagot din naman ako kasi kung hindi ako nagre-reply, siguro wala na siya masyadong tanong. Siyempre, iniisip ko rin, baka wala pa siyang pambayad, wala pa siyang pang-down. Pumili na siya ng design, pumili na siya ng tela, yung down payment na lang hinihintay ko. Hanggang ngayon, siguro sa mga 5 niyang na-inquire na ipapatahi niya, hanggang ngayon wala pa din yung down payment niya. Umaasa pa rin ako siguro someday, siguro pag mga
ano, expert na ako. Siguro matutuloy na yung pinapatahi niyang yun, no? Grabe, 4 years na yung mga inquiries niya. Iba-iba, iba-ibang damit yun. As in, lagi ko naman siyang nare-replyan. Matyaga naman ako. Kasi malay mo naman, eh, chumamba tayo na siya ay makapagbayad. Di dagdag customer, di ba? Meron kayong ganyang ma-encounter na puro inquire, pero hindi bumibili, di ba? At meron ako naging customer na matanong din. 4 days ko na siyang kausap. Puro tanong pa rin yung ginagawa niya. Kinabahan na ako na baka sayang yung pagod ko dito. Ah. Kasi talagang, ang dami niya kasing tanong, talagang usisa. Dami niyang tanong. Hanggang sa, umabot kami ng 1 week na yung mga oras ng pag-reply ko sa customer, talaga namang nandun din yung mga tanong niya napakarami. Kasi yung tanong niya, parang wala siyang sariling desisyon sa buhay niya. Sa akin niya lahat inasa. Parang, kung ito bang Dora ang piniri ko, eh mga katulong ba itong pagpapasaya sa birthday ng anak ko? Para mga ganun. Kung Dora ba, kung Doraemon ba ma'am, ano pong magan? Parang ganun, na parang ako lahat ang magde-decide para sa kanya. Sana ako na lang yung nagpa-birthday. Nung mga 4 days na, ma'am, kailangan ko po kasi ng 50% deposit kasi nga kinabahan na ako. Kumbaga ang dami ko nang ginugunap panahon sa kanya. Para replyan siya, sagutin sa lahat ng tanong niya, eh baka mamaya ending di naman bibili, parang baka mapagod lang ako. Kaya sabi ko, ma'am, 50% deposit kasi dito sa akin. Tapos ay, hindi niya pinapansin. Tapos after 1 week, nawala na ako ng pag-asa. Sabi ko, ako hindi nabibili yun, nagtanong lang talaga. Siguro, after makakuha ng idea, sa iba magpapagawa, ganon. Eh di yung time na yun, after 1 week, nasa Quiapo ako kasi mamimili na ako ng paninda ko. Punta akong Divisoria, dumaan akong Quiapo. Nasa Palawan ako at kumukuha ako ng pera. Hanggang saan, nareceive ko yung chat niya. Sabi niya, ma'am, pakikuha niyo na po sa Palawan yung deposit. Nag-deposit siya, grabe. Gusto ko, nasa Quiapo ako, daming tao. Gusto kong lumundag sa tuwa. Alam mo yung, wow, natuloy yung pagawa niya. Magpapagawa pala talaga siya. Akala ko, miscam niya lang ako. Parang ganun. Hala yung tuwa ko nun. Hindi ko maipaliwanag hanggang sa, doon sa kinatatayuan ko, nasa tapat kasi ako ng KFC, alas 10 ng umaga nun. Hanggang sa napakain ako bigla. Parang, wow, nagbayad siya. Sa wakas, nagbayad din siya at sure na siya ay magpapagawa. At in fairness naman na, ang laki nung marami siya pinagawa sa akin at umulit-ulit siya yan. Naging suki ko na siya. Yan. A few moments later. Ito pa, sa pangatlong matanong. Yung matanong na akala mo ay bibili, yun pala, baka nag-i-spy lang. Oh, no. O yung ibang mananahi kaya naiinis sa mga nag-i-spy kasi yung oras nga kasi nila, nasasayang, magtatanong din naman pala bibili. Tanong ng tanong, ano po mamaganda? Titingnan pa kung anong tela mo dyan. Parang ang usisa. Kasi sa totoo lang, mga ka-jams, mas mahirap ang mag-business online kaysa personal. Kasi yung personal, verbal kayong mag-uusap, mas madali kaysa sa online na talagang nakatuto ka sa cellphone mo. Kailangan pag may item, pipicturean mo, send mo pa sa kanya. Mas mahirap talaga ang online. Kaya, wag na kayo magtaka minsan na kung bakit may mas mahal ng onti online yung mga pinapaship na item sa inyo. Mas mura pag walk-in kayo. Kasi ganun, mas ma-effort sa pagpipicture pa lang ng mga items. May effort na talaga. At yan, ang aking tatlong matanong. At ito yung ikalimang uri ko ng customer. Ito yung mga nagbabayad muna. Tapos, hindi nagpapatahi. O diba? San ka pa? Ito naman, sa ganito mga customer, parang feeling blessed naman ako at nakakatuwa dahil pinagkakatiwalaan nila ako. Tapos biglang, nung dumami na sila, medyo ilan na silang ganun yung nangyayari. Nag-deposit ng pera, tapos hindi nagpapatahi. Kung iba siguro matutuwa yung mga scammer. Pero ako kasi, nung una natutuwa naman ako. Kaso nung na-realize ko, ang hirap kasi nagagastos ko yung pera. Oh, no. Late pa. Kumbaga yung iba talagang nag-deposit, talagang buong bayad na yung dineposit. Kasi akala ko, makakapagtahi na kami nung week na yon. Biglang wala pa siyang mapiling tela, na-postpone yung birthday ng anak niya. At alam niyo ba, yung customer ko na yon, inabot ng 3 years yung deposit niya sa akin pera, yung bayad niya. Bago kami nakapag-usap, na-refund na lang. Kasi,
sa totoo lang, hindi talaga ako nagpapa-refund. Yung rules ko, walang refund. Kasi baka mamaya yung customer na nag-deposit ng pera, natahi ko na o nagawa ko na, ang dami ko ng effort na nagawa, tapos biglang mag-cancel. Oh, no. Hindi naman pwede yon, lugi naman tayo. Hindi naman pwedeng ganun. Cancel, hindi ko kunin ang order. Oh, no. Yung mga ganun. Pero ito, depende siguro sa usapan namin. Kasi nga, ano nangyari? Inabot na ng pandemic yung order niya na wala siyang, hindi siya makapag-decide kung anong ipapatahin niya, natapos na rin yung birthday ng anak niya. Kaya ang nangyari, after 3 years, na-refund ko yung pera niya. Ayun, nakabalik din. Pero panahon nun, parang yearly, chinachat ko siya na, ma'am, nasa divisorya ako, baka may order ka na. Ayun, hanggang sa lagi siyang walang mapili. Meanwhile. Kaya natutuwa naman ako kasi napapatunayan ko sa sarili ko na mapagkakatiwalaan naman ako, lalo na pagdating sa pera, diba? Kaya sa mga nag-ahanap dyan, nagtatanong kung ako ba ay legit. Sila na po ang makakapagsabi, yung aking mga viewers at yung mga FB friends ko, kung ako'y legit. Kasi meron ako naging customer galing abroad at siguro hindi sila ganun kasanay umorder online at hindi nila alam i-stock yung Facebook mo, hindi nila alam kung paano ka-legit check. Sana mapanood ng mga naghahanap na mga legit na mananahe yung itong vlog na to at mapanood nyo. Hi! I'm here. Andito lang ako, isang legit na mananahe at hindi lang pera ang habol sa mga customers. Kundi gusto ko kayong pasayahin sa mga pinapatahi nyo sa akin, o diba? At ayan na nga, sa vlog ko na to, gusto ko lang sabihin sa inyo na kailangan nyong habaan ang pasensya nyo kasi sa business na to, iba-ibang uri ng customers ang ma-encounter nyo, iba-ibang uri ng tao. Kung sila man ay talaga napakababait, hindi nyo kailangang abusuhin kasi diyan kasi kayo masisira, di ba? Kailangan din nating alagaan yung image natin para hindi tayo masira sa mga tao. At sa mga ngayon lang po nakadaan sa aking YouTube channel, mangyari mag-subscribe na po kayo at pindutin nyo ang notification bell para ma-update kayo sa mga darating ko pa pong videos. At paki-like and share na rin po. And mag-comment na rin po kayo sa baba. Pwede nyo pong i-share nyo yung mga nakakatuwang experience nyo sa mga customer nyo, diba? Pwede nyo ilagay sa comment section. Kaya masasabi ko lang sa mga gustong sumubok ng ganitong negosyo, ang masasabi ko lang, maging masipag kayo at habaan nyo ang inyong pasensya para maalagaan nyo yung mga customers na dumarating sa inyo. Hello mga ka-jams, ang video na ito ay ginawa batay sa sarili kong mga experience at kasama ng aking malawak na imahinasyon. Kaya huwag mong iisipin ikaw lang to kasi marami kayong kagaya nito. Ito ay pwedeng ma-encounter ng mga kagaya kong mananahe at ng mga kagaya kong nagbebenta online. Kaya, good vibes lang!